yan, Alex? Marunong ka yan? Ako yan! Sige daw. Ay, padakot. Oh, tayo pa ka? Oh. Oh, dan yang gedukot. So yun guys, magandang araw po muli. Ayan, for today's video, ayan, titingnan natin kung ano nang itsura ng kusina nila Alexander. Ayan, so muli po tayo nagpapasalamat sa ating sponsor. Pagi. Ayan, may dala tayo ditong karne at tinapay. Sumiranda ng ating mga trabador dito. Hay! Gulat ka na. Alas 3 na? Oh, tinapay. Oh, di ba? Ha? Ikaw naghahalo, Alexander? Nag-istak ka eh. Nag-istak. Tama yung kamay mo. Oh, puro siminto. Ano an? Chakoy o tinapay? Donut. Donut eat. Ha? Iba pa? Bakit ako? Sige na. Kaya mo na. Yan na yung task niyan. Yun yung finish. Tarong gusto natin. Yan, pansamantagal na. Pansamantagal. Yung kabigo, yun sa lao. Kabigo ka sa lao. Yun nga yung gusto ng sponsor. Ibaba daw kasi masyadong mataas pagka ganyan. So medyo baba daw ng konti kasi kahit si Alexander pwede makaluto dito. Kulugon sa pa yung araw yung trabaho. Mahirap talaga kasi pag-renovate. Kaya dapat yung pag nagkapagawa ka ng bahay, isa lang yung gagawa. Oo. Sunod-sunod dyan ang Kaya para, oo. sa tiles, lahat dyan. Pati pintura siya, lahat para lahat ka memorize na lahat yung loob. Pero kung iba-iba naman, kakaiba naman ito diskarte. Kaya, at tulad yan. Pang ilan na si Kuya Felix nagtatrabaho dito ate? Pangapat ko. Pangapat. Arayo na ako. Ako ng finishing. Hindi pa Alex, may magayon palang plano digde. Tamang-tama niya dyan, yan tatanggal na yan. Ililipat dito, iusog ng konti dito. Kasi gagawa ng pintuan doon sa may kanto. Nagets mo? Tama. Doon ng pintuan na. Oo, doon na yung pintuan, hindi na tulad yan. Hindi na Pero yan. ikaw maging pintuan, nagsita man eh. Kaya nga, Kasi kuha mo ito, walang feeling. Pero yung usog ito hindi. dito yung kwarto. CR, hindi na lang. Digdi na CR kaan. Dito na yung CR nun sa... Wow! Paglaw mo, hindi diretso. Hindi pa natin yan puro pa lang tayo visualize eh. Pero pag nangyari na yan, makuha na yung tama kung saan. Saka pag nagpapatrabaho ka, huwag kang magpapamerenda o kaya magpapa-snack ng kape. Dahil po gata
La, la, oh, wag kape, wag gatas. Yung mga mainit na yan, wag tigilan mo magpaano niya, magpa-snack niya. Kasi ang tagal niyan, ihipan pa, papalamigin pa yung kape. Kaya ang tagal. Hindi kaya dapat magpa... Wow! Ayaw na nga. Mainit na lang po tapos. Kaya dapat kung magpapa-snack ka, kanin, tinapay. Kaya Diyos. Kanin pa. Nagano si Papa mo? Ayan nga si Papa mo. Nanda si Papa. Ito. Nagsain. La. Nagaano sa Manila. Anong. Inom. Nagduman si Papa mo. Tama, inom sana. Hadaw taduman pa nagdayo ng inom. Ano patigibo ni Papa mo duman? Nagano pa daduman si Papa sa Manila. Nagano, dali, sabi na. Ano pa? Simbag na, nag-ano na si Papa duman. Anong. Nag-inom. Nag-inom lang talaga. Ay, ni Apo. Nakatatak na talaga sa isip ng mga bata yung pag-inom ng kanilang tatay. Nga si Papa mo dumanta, naghanap buhay. Trabaho. Trabaho. Nanganing may padarating disendo. Nagano si Papa duman. Anong. Talaga nag-inom. Inom talaga. Nagdayo duman o inom. Ito talaga si Alex, ay si Felix, pag tumirada, ano mo. And guys, yun na nga po yung itsura ng bagong kusina nila. So bali, yan yung lababo. Ito yung lutuan. Yan, pag na-renovate to, yung CR sana, ililipat dito. Kasi doon maglalagay ng kwarto. Kaso nga lang yung problema, tapat siya dito sa bahan. So anong magandang gawin dito? So hanapan ulit natin ng ibang pwesto yung yung CR. Tapos yan may kulang na may sobrang hollow blocks. So dito po yan ilalagay. So magkakaroon ng exit dito. Sa ngayon entrance exit lang muna dito. Ito muna yung unahin natin. Magkakaroon ng entrance exit. So doon kasi hindi tayo makakapaglagay doon ng sabi ng mga matatanda, mas maganda daw gumawa ng pintuan. Yung sa nasisinagan na ng araw. Ano yun? Yung nasisikatan ng araw. Kaso nga lang wala ng space kaya so no choice tayo kundi dito na lang maglagay ng exit. Pansamantala entrance exit kasi pag napagawa na po natin to, tatanggalin po natin to. Tatanggalin natin to. Dito na tayo maglalagay ng gate. Lalagyan natin ng gate dito para hindi na sila dadaan doon papunta doon. So dito na lang. Ito yung likod. Yung plywood talaga so madaling mabakbak siya. Kasi para sa akin mas matibay pa rin yung sawali. Ito matigas. Nakangangan na eh. Yan, maganda din tong lababo nila kasi pwedeng maglagay ng
kahit anong pwedeng ilagay dyan na yung mga kawali, yung mga hindi na ginagamit. Ano ka yan, Alex? Ano ka yan? Ako yan! Sige daw. Ay, pudukot. Oh, tayo pa ka? Oh. Oh, danang dudukot. Tama na. Maagotan kita ni Kuya Felix. Yan. So yun guys, ito na nga po yung bago nilang kusina. Ayan, so napakaganda po yung lababo na ginawa ni Felix, no? Diba? May lababo na, may lutuan na, ang kulang na lang lulutuin. So ayan, dahil gabi na, so dahan-dahan na kayo magpapaalam para sa update na to sa bahay ni Alexander. So maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa ating lahat.